Guys, good day and welcome back sa ating YouTube channel. At kung bago ka lang dito, please don't forget to subscribe and hit the notification bell down below dahil para mas updated ka sa ating mga latest video. Alam ko guys na excited na kayo na malaman kung paano nga ba gamitin itong si MASITERA rooting hormone. Pero bago ang lahat, intro, pasok! Babalik tayo pero hindi muna tayo magpapakita sa camera dahil gusto ko muna ito ang ating ibibida, si MASITERA rooting hormone. Ayan guys, kung napanood nyo last time, nag-rooting tayo nung flapjack. Ayan, pero ito na siya ngayon, ready na siya. Na-rooting hormone ko na rin to for at least siguro mga 1 week and ready na siya for repotting. Pero hindi tayo nag-proceed sa repotting dahil inantay natin to dumating yung MASITERA rooting hormone. Kung napapansin nyo, fully callus na siya, tuyong-tuyo na siya guys. And hopefully mabuhay natin siya guys. Tara, samahan nyo ko. Ituturo ko sa inyo kung paano gamitin tong rooting hormone. Ayan guys, kung makikita nyo, para siyang skincare product. Ayan. Excuse me sa maraming aso dahil marami talagang aso dito. Ayan, di na natin maiwasan. Di na natin i-edit yan. Ayan. Bubuksan natin siya guys. Ayan, bubuksan natin siya. Cut lang natin siya kasi maganda naman. Ayan guys, kung makikita nyo yung lalagyan niya, talagang napaka-effort nung pagkakagawa sa kanya. Kasi para siyang skincare product. Ayan. And pag binuksan natin siya, ang higpit. Ang higpit. Ang higpit niya guys. Grabe. Ang higpit ng lalagyanan ni MASITERA rooting hormone. Guys, ayun na guys. Sa loob ng ilang taon, ayan, nangipinin naman natin si MASITERA rooting hormone. Nabuksan na natin siya guys. Sobrang higpit niya. Ayan, ito na siya guys. Dahan-dahan natin. Baka matapon. Ayan guys. Para may puto seko sa loob. Ayan, ang gagawin lang natin, bago natin itanim si flapjack, ang gagawin muna natin ay, kukuha muna tayo ng soil. Ayan, actually, yung gamit ko na paso is gawa-gawa ko lang din talaga. Dahil hindi natin kailangan gumastos ng magandang paso. Ayan, yung gamit ko na potting mix is MASITERA cactus and succulent mix. Ayan, maglalagay tayo. Ayan, medyo i-elevate natin siya ng bahagya. Ayan. Tapos ngayon, ang gagawin natin, lalagyan natin yung mga part na nagkalos na kay punong-puno siya guys. Ayan, kailangan mabalutan lahat. Tapos ipiprito na natin siya mamaya. Joke lang. Ayan, kapag ka lahat meron na, isasarado na natin syempre.
Hindi na natin siya isasarado ng sarado dahil mahirap siya buksan. Ayan, ilalagay natin siya dito. Ilagyan pa natin ng lupa para nakataas siya. Ayan guys, tapos itatanim natin siya. Ayun na guys, nailagay na natin siya sa ating paso, and i-update ko na lang kayo kung successful ba ating flapjack routing escapade. Okay guys, thank you and see you next week sa ating future ng mga Masitera product.